Hi guys! Welcome back sa Learn Baking with S&J, and I'm Shay, and ako ang makakasama nyo for today. Ang ituturo namin sa inyo sa araw na ito ay ang peanut bread. Okay, nandito na ang ating mga ingredients na kakailanganin sa paggawa ng pandemane. Meron tayo sa pabalat at meron din tayo sa palaman. Okay, dito sa pinaka-first clip, pinapakita natin yung pag-refined namin ng aming breadcrumbs. So, pwede naman kayong bumili sa supermarket and much better na salain natin para mas maging pino siya. Kasi para to sa palaman eh. So, sa palaman na ito, marami pa tayong idadagdag dito na ingredients mamaya. Pero, we just wanted to show you kung paano namin nire-refined yung ating breadcrumbs. So, ayan. Ayan ang ating mga ingredients. Kumbaga, yung nakasulat kanina sa ating screen, fina-flash lang natin kung ano nga ba yung mga kakailanganin natin. Ayan, breadcrumbs, powdered milk, and flour, sugar, breadcrumbs. Okay, ayan na. Okay, so ang pinaka-first step natin sa paggawa ng pandemane ay i-combine lang natin yung mga dry ingredients sa isang bowl. Okay? Ayan ang ating breadcrumbs. Next is the sugar. Ayan. And the next one is powdered milk. So, itong ating procedure para to sa palaman. Para sa palaman ng ating pande, mani, or peanut bread. Dagdag tayo ng flour and yung crushed peanuts natin or yung durog na mani. So sa mani na to kasi, ang ginamit namin mismong talagang ginawa or niluto ng ating master baker. Kaya masarap talaga ang kinalalabasan ng palaman natin na yan. Pero marami naman tayong mabibili sa mga supermarkets. Pwede na rin yung happy peanut. Yan, nabibili natin yan dito sa Pilipinas. Piso lang ata isang balot. Yan, minix na ni ating master baker. And once na ma-mix, dagdagan natin ng oil. Dito na papasok yung ating mga liquid ingredients. Ayan. And of course, ang water. Ayan. And slowly mix the dry and the liquid ingredients. Yan, mix lang siya natin ng dahan-dahan. Ayan, nilagyan din natin ulit ng water. Kumbaga, ang water natin, paunti-unti lang natin ilagay para hindi siya maging malabnaw. At mahalo natin ng mabuti. Yan, fast forward natin. Pero guys ang paghalo niyan is dahan-dahan lang. So, fast forward lang natin siya. Okay, ayan na. Na-mix na natin ng maayos. And dito naman ang ating dough. Minasa ng ating master baker at ni-roller para maging flatten yung dough. Actually dito, hindi naman kailangan na may roller machine ka. So, kahit na rolling pin, pwede na yan. Kung wala tayong roller machine. At saka yung dough pala niyan, same procedure lang siya doon sa ating dough ng pandikoko and tasty. So, ayan na. Nilalagay na natin yung ating pandemane filling sa ating dough.
Yung dough na yan, hindi na natin na showcase kung paano ginawa. Kasi, basic procedure lang naman yan. Katulad lang siya sa procedure ng tasty. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating filling. Yan. And then, slowly fold the dough. Yan. So, ayan na nga, ating tinutupi ang ating dough upang matakpan natin yung filling sa loob ng dough. Ayan. Napakadali lang naman gawin. And after that, ayun na, kailangan na nating lagyan ng brush ng gatas. Okay, pinafold na ng ating master baker para maiporma na natin siya sa pandemani bread. Yan, naglagay lang tayo ng konting harina para hindi mag-sticky ang ating dough. Yan. And of course, unti-unti na natin yang ipa-flatten. Ayan, pinapwesto muna ng ating master baker ang ating pandemani dough. Ayan, pina-flatten na niya. Ayan. Pero dapat guys, hindi naman sobrang flat. Ayan, tama lang. Okay, ayan. Pina-flatten na siya. Kaya dapat, syempre, pag gumawa tayo, linisin natin ang ating mga kamay. And finally, ayan na, hinihiwa na ng ating master baker ang ating pandemani. Ayan. Yan ang itsura ng hindi pa luto. Yan, nilalagyan ulit natin ng konting powder milk na may tubig. Okay guys, ayan na, niluluto na natin ang ating pandemani. Okay, ang temperature ng oven dapat ay nasa 150 Fahrenheit. And at the same time, ang cooking time niya is 15 to 17 minutes only. At ito na ang ating finished product. Thank you for watching. Happy baking! Welcome to Learn Baking with S&J. Para sa mga baking tutorials, tips, trivias at ideas, i-search lang ang Learn Baking with S&J Official, mag-subscribe sa aming channel at buksan ang notification bell para maging updated kayo sa mga videos na aming i-upload dahil nag-upload kami weekly every Wednesday. I-like nyo na rin ang aming Facebook page at i-follow ang Instagram at Twitter para sa iba pang updates. Happy baking! Let's create something from oven and learn from our baking experience. For more baking tutorial videos, let's stay connected and feel free to reach us out on our different social media platforms.